hinayaan ako sa hangin, yung pala maalikabok na. Ito yung ano. Ayan. Ano? Grabe sobrang alikabok na. Kung tutuusin naman niya, hindi masyadong pinapasok dito ng alikabok, pero talagang inaalikabokan pa rin no? Yun, sa isip natin parang hindi pinapasok, pero talagang makikita natin. Hindi visible sa ating mga mata, pero makikita natin na maalikabok talaga. Grabe yung kaparang alikabok. Yes, yun ang natanggal.
Anong masasabi mo sa ginisang upo natin? Sobrang sarap. The best. Walang makatalo. Kanina nung sabi mo, Hindi po talaga ako makaupong tao eh. Pero ngayon, nakaupo ka na. Nakaupo ka na. Sarap. Sarap ba kay? Sobrang sarap. Ito ang kasimplihan ng aming buhay araw-araw. Maaaring paulit-ulit, papasok sa trabaho, maglilinis at gagawa ng gawaing bahay, magluluto ng makakain, magkwentuhan ng mga nangyari sa buong araw at sabay-sabay kakain sa pagkainan. Simple lang at paulit-ulit, pero masaya
dahil ini-enjoy lang namin ang mga bagay na aming natatamasa sa pamamagitan ng kanyang grasya. Ang lahat ng ito ay walang kabuluhan kung wala siya at ang kanyang biyayang ginagawad sa amin upang maging masaya sa buhay. Ang pagiging masaya ay di nakikita sa karangyaan at kasaganaan ng kayamanan, kundi nadarama ito sa pamamagitan ng pagmamahalan sa isa't isa, pag-appreciate at pag-acknowledge sa mga mahal mo sa buhay kahit sa pinakasimpleng bagay lang. Ang pasasalamat. Kaya mula sa aking puso, ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat na nagtsatsagang manood sa aking mga content. Dahil sa simpleng panonood nyo, kayo ay nakakatulong sa paglago ng aking channel. Na-appreciate ko po kayong lahat. Maraming salamat. Hanggang sa muli, God bless po.